hapong hero doon, sumatang ko eh. Pagkalo naman ako, malaki eh. Pagka bumababa, palit. Hindi ka pala kaya. High tide lang eh. Pampangas River. Bumaba na nga yung tubig. Yung sa likod sila may ano, yung pakat. Hinali na rin. Kasi pag malaki tubig dyan, papunta pa sa amin yan. Diretso ng Hagono yan. Ay, maliwalas na. Sana dire-diretso na to. Wala nang manatapos. Wala na, oh. Mabas na, ano. Yung nga mahirap niya. Yung nakakatakot nga dyan. Pag wala ng bag. Hindi, yung ano, yung habagat, ang hatak na. Yung hangin, no. Katulad nung nangyari nito, wala na yung bagyo, pero ngayon pa nang lumaki tubig. Dati nung panahon, umaabot hanggang dito. Dito. Ba, laki ano? Sa amin doon, hanggang dito na. Lampas tao na dun. Kasi ito, mataas na to eh. Oo. Pero ngayon, hindi na kasi hinuwangan sa banda ron eh. Lumapad kasi to. Lumapad na. Kaya hindi na malaking ganun. Buti nga dito, mabilis yung gobyerno dito umaksyon. Meron pa nga, nung fiesta, talagang malaking tubig. Hindi makadasya yung tinalo ng tulay. Kasi sa sayad. Halos nakahalik na yung tubig sa tulay. Na lang. Mismong tulay natin dito? Ba? Sobrang laki nun, ha? Siguro mga 80s pa yun. Ito dati, nakalitaw pa to, ano? Ngayon, nilubog yun. Tuwan pa na. Lumili. Hapon dito. Tansod na yun.
Ibig sabihin nakalubog na yung ano doon, terrace na. Flooring. Flooring. Tapos hanggang dito yan. Mm. Maliit, no? Pero malaki pa rin. Ayun na. Mm. Ayun ba kasi? May putik, oh. Alam mo na may putik eh. May kasamang putik yun. Lakas ng alon, ha? Oh, bilis ng tubig, oh. Palaki pa yung tubig dun sa amin yun. Bilis pa.